kami sir nakaprotect. Ginagaranot pa rin kami, sir. Pinipili kami. Sir, Ayun nga. ubus lang taba. Sige, pagkagalan nila pala. Malilim na kayo sa bitbay. Best seller. 15 pesos lang yan pang isa dyan talaga. Masigas na magpatol na. Pwede ko wala ako si Polo ko man sa kuya ka. Ako kuya ko lang boy. Ano madala ka? Pwede ka ma-revive ko. Ayo, yaw sa'yo si Manny. Alat, ay nasa eskwela ko. B, si ano po, yaw sa'yo si Manny. Ay, laging garland si Manny. Ini naka-long, naka-ko yan. Yung may violet. Ayo.